Ayan, happy birthday, boss. Gulat ka, no? Thank you so much, boss. I wish you more birthdays to come. Basta, happy ka lang, enjoy. Gugma pa more. Basta importante. Kung saan ka masaya, go lang. Lang, di na daw pahabain kasi marami pang nagbibigay ng message. Pero lahat ng ito, boss, pinaplanuhan namin ng mga member mo para ma-surprise ka namin. Kahit sa ganitong paraan, ma-surprise ka namin. Ito, may bangs ako. Ayan. Anyway, happy birthday. Thank you kasi naging part ako ng exotic family. At sana maging masaya ka. Lagi kang mag-iingat dyan. I love you and take care always. God bless you always. I love you, Mimi Cap. Happy birthday. Hello, Mami Alya. Happy birthday sa'yo. Yan, salamat sa mahabang taon na pagsasama at nakilala ka namin. Ayan. Mahal na mahal ka namin sa DSL family. Ingat ka palagi dyan sa Saudi. Love you. Happy birthday. Mimi Alya, more birthdays to come and happiness. Lagi ka mag-iingat dyan. Alam mo na, ano pa tayong uwi. God bless you. Love you, Mimi. Happy birthday. Hello. Happy birthday, Mami Alya. Happy birthday. Sana mahanap mo yung hinahanap mo. I love you, Mama. Chup. Happy birthday, Boss Aya. Happy birthday to you. Happy birthday. Naway mapasaya ka namin sa munting surprise namin na ito na ang punong abala ay ang ating Breve Wild. Yan, napakagandang opportunity para mag-thank you sa lahat ng support mo para sa aming heart. Diba? Ginawa mo kaming couple. Thank you so much. Ang pray ko lang palagi para sa iyo maging maayos, healthy, and safe ka palagi. Just keep on praying. Lahat ng desire mo ay bibigay mo kapagad sa iyo. At in time, lahat naman tayo dadaan sa sikabot, diba? In pain, but with God's will, with God's love, malalampasan natin lahat yan. So, keep on praying and be strong. Strong tayo, diba? Exotic family is here for you. We love you so much, Boss Alya, our own superstar. Sana maging masaya ka sa birthday mo na to. At pawalang iyak, papangit ko, sulit ko.
love you, Boss Alya. Happy birthday. Mwah. Thank you kay Bebe Wild. Ang punong abala sa lahat ng ito. At kay Boss Ram sa mag-upload ng aming mga videos. Thank you. Thank you so much. Happy birthday, Boss Alya. Hello po, Boss Alya. Ayan. Ako po'y bumabati ng maligayang kaarawan. Naway maging masaya ka po sa iyong kaarawan na yan. Hindi lang po tayo palagi pag-awit. Salamat po sa pagtanggap sa PAM. I appreciate po na bumaba kayo bilang couple yan. Salamat po ulit. Happy birthday. Thank you po. Magandang araw sa lahat, lalo na sa boss namin na si Boss Alya na celebrate karon sa iyong birthday. Wish ko sa iyo, boss, na ang Panginoon magbibigay sa iyo ng good health, more birthdays to come, more blessings sa iyong kinabuhi. Kaming lahat, Happy birthday! Happy birthday to you. Hello, Alya. Happy birthday to you and more birthdays to come. God bless you and take care always from Exotic Family. Happy birthday to you again.